Ayan mga mamshi, bali gumagana na uli yung ating piso wifi. Kung maalala nyo or mapapansin nyo, diba, natatakpan siya lagi ng mga ating laruan dahil hindi siya gumana ng ilang buwan. Ngayon gumawa tayo ng paraan para magamit uli natin ng ating piso wifi. 899. Delivery yan dito na ka sa labas? Unboxing ko siya. Ayan mga kamamshi, bali meron tayo ditong binili from Shopee. Ang tawag dito is prepaid wifi. Ayan siya, di ba? Bali meron ako nito. Kasi nga naalala ko bumili ako ng ganito dahil yung wifi ko noon is nagloloko. Yung Converge ko nagloko noon noong 2021 or 2020. Kaya bumili ako ng ganito. Tapos ngayon naman is nagluloko na naman yung ating Converge na Plan Bis. Yung pang residential ko lang yung gamit ko. Yung Plan Bis is wala na, nagloko na talaga. Kaya naisipan kong bumili uli. Kasi ngayon dati ko is hindi ko na mahanap-hanap. Yung ano na lang nakuha ko, yung ganito na lang oh. Yung sungay. Yung dalawang antena na lang yung natira. Yung katawan, hindi na namin mahanap-hanap. Hindi ko alam kung bakit talagang hinalugkog ko na wala talaga, hindi namin makita. Kaya yan, nagkabibili ulit tayo. Pero napakamura lang ng bili ko ngayon kasi nasa 899 na lang siya. Free shipping fee pa. Kasi yung una kong bili is nasa 116 yata yun, 1599 or 1799. Ayan, basta mahal yung una kong nabili. Kasi ang binili ko noong una is open line. Ngayon, open line pa rin naman to pero mura na lang. Ayan, nagmumurahan nga ngayon. Nagmumurahan. Katulad na lang ng CCTV, diba? Kaya ayan guys, buksan natin ang ating nabiling home prepaid wifi. Ano siya, diba? Bali, open line na to. Kasi maganda yung open line para kahit anong SIM yung ilagay mo. Pero, ang alam ko is meron tong kasamang SIM. Tyan, ayan. Bali, ayan yung laman niya. Ayan, nakasealed. Kaya lang, bakit nakasealed pa siya? Ay, di na siya nakasealed. Ayan, madali na siyang buksan. Kasi nga, is, pinag-open na nila to dahil pinag-open line nga nila, diba? Huwag tayong mag-expect ng nakasealed pa dahil open line nga yung aking kinuha. Ayan, bali ang laman niya is ito, cable, wire, at saka yung dalawang ganito. Ito, ganito na lang yung natira na iwanan dyan. Bali yung katawan, yung ganito ko yung hinahanap ko. Ganito yung nahanap namin. Huh? Tapos ayan, siguro nakasalpak na yung SIM card. Kasi wala na siya eh. Tapos meron siyang ganito. Hindi ko nga alam kung para saan to. Tapos merong maliit na papel. Yan siya. Tsaka ito. Warranty, certificate, at tsaka ayan, yung pansaksak. Yan lang yung laman ng ating box. Ayun is alisin na natin yan. Ayan, tulungan nyo ako guys na mag-assemble nito. Kasi meron ako dati nito pero hindi ko ma-sure na magagawa ko pa. Ayan, ito yung sinasaksak sa likod nito. Tapos meron akong apps na na Globe. Kaya lang sabi is yung bago nga yung apps ng Globe Apps 1. Ayan, kaya i-try natin yung i-register. Ayan. Tapos syempre, ayan, ilagay natin to, i-connect natin. Ayan guys, bali itong video na to is para sa ating content sa YouTube. At saka para na rin dito, para na rin doon sa ating pinagbilhan nito kasi kailangan is naka-video raw at walang cut. Tapos tingnan ko yung likod, ayan yung pinakalikod niya. Ayan. Pero naka-sealed pa siya. Ayan siya. Buksan natin. Ayan siya guys. Ayan. Diba? Nakalagay na yung SIM card. Tapos balik na lang natin muna. Balik ko na lang ulit. Hindi ko na maibalik. Ayan.
Tapos, unahin natin is, connect natin to. Kala ko kung ano yung Shopee. Ayan, kailangan pala is malapit din to sa ating wifi dahil ito, para sa wifi to. Kasi kailangan is i-connect ko muna to sa wifi. Bago ko loadan. Buti ko may load na to, di ba? Oh, pagkakaalala ko talaga is kinonect muna namin sa wifi. Wi-Fi? Kaya lang problema ko is baka hindi abot dito. Ayan mga kamamshi, bali hindi ko na naipakita sa inyo yung ating ginawa dahil pinadali ko na lang. Hindi ko na hinabol yung 10 gig na free at saka hindi ko na rin pinag-aksayahan ng oras yung Globe Home prepaid na apps dahil hindi ko maipasok yung number niya. Kasi dati is madali ko lang nagawa pero ngayon hindi ko maipasok-pasok yung may register yung kanyang number, yung SIM card. Sorry, wrong number. Tapos ayun, hindi na tayo dumaan sa basta hindi ko na sinunod yung instruction. Pinadali ko na nga lang. Ginawa ko na lang is sinaksak ko lang siya, tapos niloadan ko na lang gamit yung ating grocery. O pwede kahit anong load, dinirekta ko na lang loadan. Kasi dati yung Globe Home prepaid na apps ko is doon ako dumadaan kapag loloadan ko yung ating home prepaid. Para titingin ako ng mga promo, ng mga magandang promo. Ayun, pero ngayon nga dahil hindi ako makapasok doon sa number na yun, hindi ko maipasok yung number niya is yun, dinirekta ko na lang, niloadan ko na lang, 'di ba? Kasi ang importante is makakonek yung aking piso wifi. Bali binili ko pala siya dahil sa ating piso wifi. Dahil meron naman kaming internet sa Converge, yung residential. Ang nagloko lang talaga kasi is yung Plan Bis na nakakonect doon yung ating piso wifi. Kasi hindi ko siya mai-connect dito sa ating residential dahil na-disable yata yung ating piso wifi. Dahil pang negosyo nga siya. Ngayon, nung nagpakabit ako ng Plan Bis, ngayon is nagloko naman. Hindi na naman makakapag-connect. Ayan, bale, simula pa nung July, wala tayong income sa ating piso wifi dahil nahinto nga. Tapos ayaw ko pa sanang bumili dahil nahanap ko yung luma ko dahil yun sayang. Kaya lang wala na talaga, kung no choice na talaga dahil hindi ko mahanap-hanap, kaya bumili na lang tayo. Ang bilis nga niya, parang nung nakarang araw ko lang yata to in order o kahapon lang, dumating agad ngayon. Ang mura na lang niya is 899 na lang. Ayan, kaya ayun yung ating piso wifi is pakita ko sa inyo na nakaka-connect na siya. Bali nag-load lang muna ako ng 50 pesos, lang naman yan, pansamantala lang, pinag-try ko lang kasi nga hindi ako dumaan sa apps, dinirekta ko siyang i-load, kaya ayan. Kasi pag lang naman, pag piso wifi na hulog-hulog is MB lang naman yan. Hindi katulad nung nakaraang taon na ginawa ko, may mga nakakunik na pamilya-pamilya dahil nagloko din yung ating Plan Bis noon. Pero ngayon, kada hulog lang yan, nakakunik lang yan sa mga maghuhulog. Diba? Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan mga kamamshi, diba? Meron siya mga laruan kasi nandyan yung piso wifi. Kasi nga, hindi siya gumagana, pati yung ating LED sign, hindi rin gumagana. Bali gumagana yan, pero hindi natin sinasaksak ngayon dahil pending muna siya. Kaya ito is ibaba muna natin pansamantala para may pakita ko sa inyo. Ayan, charan. Tinakpan ko talaga siya kasi nga is ayan, o diba, gumagana siya uli. Ang problema ko is wala akong saksakan nito dahil yung saksakan niyan is napunta kay Globe. Yan ating piso wifi, diba? Yung mga laruan na ayan, gumagana na siya uli. Yung mga laruan natin, binaba na lang natin katabi ng mga chichirya. Yan, gumagana yung ating piso wifi. Kahit wala kayong wifi, pwede kayong magnegosyo ng pang piso wifi sa pamamagitan nito. O, diba?